Good day, Kapadyak. Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-safe edit ng hub. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so bago natin simulan itong pag-edit, disclaimer muna. Ang gagamitin nating hub dito ay yung Ascense Pro 7. Mas madali kasi baklasin itong hub na to dahil lahat ay dihatak lang. Ngayari, ito, yung end cap, hatakin mo lang. Tapos, itong hub body, pwede mo din siyang hatakin. O diba? So, dahil nabuksan mo na, pagkakataon mo na to para linisin yung nasa loob ng hub mo. Ngayon, kung gusto mo din i-repack yung bearing, i-repack mo na. Baklas ka na eh. Okay, sa video na to, ang gagawin natin ay yung tinatawag nila na safe edit. So, yung pag-safe edit, yun daw yung hindi nakakasira ng hub. Hindi nga. Noon kasi, yung nauuso pa lang yung edit-edit na yan. Ang ginagawa talaga ng iba, nilalagyan ng DIY na spring, yung gawa sa yero. What? Yung iba naman, yung gawa sa spring ng metro. Bro, what are you talking about, man? So yun, yung mga ganong modifications, nagkaroon talaga sila ng issue at nagkasira-sira yung mga hub nila. And ngayon, nauuso na yung tinatawag na safe edit. Diba? Ang pag-edit kasi ng hub, kasi guys, parang ano lang yan eh. Naging culture lang nating mga siklista eh. Lalo na sa mga, iisa-isayin natin yung mga style ng safe edit o yung iba't ibang klase ng safe edit. So, mas maganda, unahin mo muna siyang linisin. Yan. Kung gusto mo i-repack yung bearing, i-repack mo na since nakabukas naman na yan. So, simula natin natanggalin itong parang retainer niya. So, ito guys, plastic na retainer lang yan, kaya dobleng ingat lang. Pag nasira din yan, nag-crack, patay tayo dyan. Okay? So, yan, medyo madumi, so linisin mo lang. Okay guys, so, ito naman ang una nating safe edit. Ito naman ay tinatawag ko na reset spring o yung retention. Ang gagawin lang natin, ibabalik lang natin yung tension ng stock spring. So, yung mga terms na sinasabi ko dito sa video na to, sariling terms ko lang guys ha. Hindi yan official. So, ang gagawin mo lang para magkaroon siya ng tension, ibubuka mo lang siya. Tapos, balik mo na sa hub. Balik mo tong pulse, testingin mo. So, pindut-pindutin mo lang yung pulse. Pag medyo tumigas, okay na yan. Hindi bumalik yung tension o yung parang malambot pa rin yung spring niya, eh, kailangan mo talaga siyang palitan. Ibig sabihin yun, medyo worn out na talaga yung spring o manipis na. Ngayon guys, ulitin mo lang yung ginawa ko dito sa lahat ng spring na to. Ito yung example ng medyo mahina na yung tension. Kumakalog na yung spring. Ito naman yung binuka natin. So, aalugin natin ha. Ayan. Hindi nagpe-play. Steady lang siya. Ibubuka mo lang yung spring. Tapos babalik na yung ingay ng hub mo. Yung ingay na stock ah. So huwag mo din kakalimutan na maglagay ng panibagong grasa dun sa mga poles, dun sa spring. Okay, so ito naman yung pangalawang style ng pag-safe edit. So, ito naman, ang tawag ko dito ay one spring edit. Yan. Tanggalin mo lang tong stock spring. Tapos, ito yung power spring. So, kung napapansin nyo, mas mahaba itong
power spring kaysa dito sa stock spring. Puputulin mo lang siya, gagayahin mo lang yung pagkakaputol ng stock spring mo. Itong cutter ko medyo mapurol na eh. Send GCash para makabili ako ng cutter. Joke lang guys. Ano siya guys, putol na siya. Halos magka-size na sila. Tapos lalagay mo na dito sa hub. So huwag mong kakalimutan na maglagay ng grasa dito guys. Ayan dito. Okay. So ayan na guys. So, takto lang yung tension niya. Hindi sobrang tigas. Hindi rin sobrang lambot. Medyo matunog na rin yan guys. So ayan yung tinatawag ko na one spring edit. So try mo to. Tignan mo kung ano resulta. So ito naman ang pangatlong safe edit. So, ang tawag ko naman dito ay two spring edit. So ang gagawin lang natin, lalagyan lang natin ang pangalawang power spring dito sa set na to. So ito, yung kanina, yung kinabit natin, meron na yan. Ilalagay mo lang yung pangalawang power spring dun sa opposite side niya. So kung ito, nandito, dito mo ilalagay. Huwag mong ilalagay yung power spring dito sa kasunod niya. Kasi papangit yung tunog, hindi rin maganda yung kagat ng hubs. Kung nandito mo linagay yung una, opposite lang. Ayan, dito mo lalagay. Para yung kagat, pantay din. Okay, so itong two spring edit, testingin mo muna. Kung nagkakaroon ka ng chain drop, huwag mo na gawin. Baka hindi lang hiyang yung hub mo sa ganitong setup. O pwede rin na ayusin mo yung pagkakaputol mo ng spring. Get ready for major remodel, fellas. We're back in hardware mode. Ito naman yung pang-apat na style ng pag-safe edit. Ito naman, ang tawag ko dito, three spring edit. Lalagyan lang natin ng pangatlong power spring. So, dito sa ginawa natin, yung two spring, ito, iuusog mo naman dito. Ang gagawin lang natin, i-alternate lang natin. Ayan. So, ito, tanggalin natin. Ito rin power stock spring. Lilipat natin dito. Tapos, itong power spring, dito naman sa isang side. Tapos, dito natin ilalagay yung pangatlo. Ayan lang, ganun lang kadali. Three spring, edit. So, mangyayari niyan, guys, parang ganito. Power spring, stock. Power spring, stock. Power spring, stock. Magiging alternate siya, guys. Parang pa-triangle na ganyan, no? Tony Stark. Sir, the reactor has accepted the modified core. Ayan. So, meron tayong malambot, meron tayong matigas. So, ganun din, guys. Kapag masyadong malakas yung chain drop o yung lumulundo yung chain, huwag mo rin ito gagawin. Or i-adjust mo lang yung tension nitong power spring mo. Ito naman ang panglima na style ng pag-safe edit. Ang tawag ko naman dito ay dual spring. So, ibig sabihin, dodoblihin lang natin. Dual o double. Dodoblihin natin yung spring ng isa. Hingin mo sa tropa mo yung stock spring nila na pinagpalitan. Kahit malambot yan, okay lang. Ipapasok mo lang dito. Idodoble mo lang siya. Yun. Ayan, napasok mo siya. Tapos, balik mo lang tong holes. Mas matigas na siya. Pero, hindi siya kasing tigas ng power spring. Siguraduhin mo lang yung stock spring na ilalagay mo ay sakto dun sa sukat ng stock spring na ginagamit mo. Ayan, dapat magkapareha sila ng sukat. Pang-anim na technique sa safe edit, ito naman ay tinatawag ko na combo edit. Kaya ko siya tinawag na combo edit dahil isang power spring lang yung gagamitin natin. Tapos yung stock spring nito ilalagay natin dun sa isa pang stock spring. Dodoblehin natin. So parang ganito. So pili ka lang dyan kahit anong spring. Ayan. Papalitan natin ng power spring. Okay, sa power spring na yan, kunyari. Tapos, balik mo lang to. Ayan na, power spring na yan.
Ngayon, dito naman sa kabila, tanggalin mo lang tong poles. Tapos, itong stock spring na tinanggal mo dito, ilalagay mo dito, idodoble mo. Yun. Ayan, dumoble na siya. Ngayon, balik mo lang tong poles. Yun na. Pero baka masyado nang matigas, kaya ingat na lang. Kung nag-chain drop, huwag mo nang gawin. Okay, ayos. Okay guys, so ito ang pampito na safe edit. At ito na rin yung panghuli na alam ko. So, ang tawag ko naman dito ay Quattro Vagina. O, kaway-kaway dyan sa mga Gundam fans. So, kaya ko siya tinawag na Quattro Vagina. O, Quattro. Kasi ang gagawin natin, dalawang set ng dual spring. So, ito, meron na tayong dual spring nito. Naka-dual spring na siya. Dito naman sa opposite side niya, lalagyan din natin ng dalawang spring. So, yun. So, 2 plus 2, hindi 4. 4. Quattro Vagina. Pagsasamahin lang natin tong spring na dalawa. Dalawang stock spring lang to guys ha, hindi power spring. Okay, ayan. Ganyan na siya. Balik mo tong poles. Yun na, Quattro Vagina. O, diba? So, meron ng dual spring, stock, dual spring, stock. Ha? So, yun lang guys yung mga safe edit na alam ko. Kung meron ka pang ibang alam na technique, edi comment down below na lang. Yun lang masasabi ko dito sa video na to. At yun lang din mapapakita ko. Kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may gusto ka pang idagdag na technique, comment down below lang. O tara, pag-usapan natin sa comment section. Kung gusto mo talaga makiuso sa mga pagiging maingay na hub, yun, edit mo. Pero, kailangan mo talagang i-maintenance lagi yung edited na hubs. Kasi kapag pinabayaan mo lang yung edited na hubs, masisira yan. Mas mapapabilis ang buhay ng hubs mo. Kaya kung naka-edit ka, lagi mo siyang aalagaan. Lagi mo siyang i-maintenance. Okay guys, yun lang. Kwentuhan na lang tayo sa comment section. Ayos! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, load ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.